Oh. Ano? Meron tayo ditong cellphone, oh. Ha? Yari, cellphone. Ayan. Bago. Galaxy A32. Samsung. Silyado pa yan. Oh. Buksan natin. Galing Italy. Sa pambukas. Wala na yung ay. Ha? Ayan mo daw eh. Ah, yan na, oh. Silyado yan. Oh. Yan na. Kabila. Oh. Tanggal ang silyo. Yan. Ayan yata ni Tutoy ang ching. Oh, yan na ang laman. Hup! Oba! Ano ito? Sama. Ha? Oh, yan oh. Karton? Ano laman ito? Di bagat yung Oh. Tutoy. Oh. Naman din inasang na nung lalaki na kagayan pa. Kanya yun. Wala na ng kwarta yun. Ayun ano, gawa ng may kahong pa ay. Oh. Ay, yan oh. May box pa ay. Pamphlet. Ba? Ayun na. Ay. Tingnan natin. Ba, naka-plastic pa ah. May plastic oh. Ilan ang camera? 1, 2, 3. Ayan yun. Isang ano, ilaw tsaka parang maliit na camera. 4. Maliit na camera yun oh. Oh. Yun. 3 malaki. Dala ko. Ilaw. Dala ko yung Samsung. Ah, may plastic oh. Oh. Oh, hey. Oh, ano ito? Yun. Pansundot ng lock. Ayan oh. palang kakainin. Ito, charger. Wah. Ilang watts yan? Yun oh. 10 watts? Ba't ano ito? 2 ampere. 10 watts. Lakas. Ano ba yan? 10 watts. Oh. Ano ito? Charging cable. Ang saksak. Ba? Ah, micro USB. Oh, dito yan. Oh. Micro. Parang hindi micro ah. Aba? Ano ito? Lightning? Baliktaran? Baliktaran. Ah, ay lightning. Jack. Ang gamit mong... Ah, lightning jack na oh, para sa iPhone. Ay, hindi. Ay, baliktaran nga. Lightning cable. Ah, USB. Ano yan? USB Type-C. Yun yung... Yung pasundot oh. Oh. Alam mo pala may pangsundot yan. Ako'y nanonood ng YouTube kaya alam ko mga ganito. May pangsundot yan. Kala mo naman ako'y taga-jungla eh. Agayo mo pa kay Anela. Saan na yun? Ay, may pasundot oh. Kala ko ikay ban. Ano kami? O yan oh. Anong kulay? Itim. Ano ito? Ba't ganito ito? Ginaganon? Ah? Oo, tanggalin mo. Ah? Papil yan eh. Ano ito na ano? Yun. Hihilahin. May wrap. Naka-wrap. Aba! Kinta, wala namang cover. Aba! Ba't gray? Gray ba yan? Black. Okay. Gray. Lightning jack. Sa akin ay blue. Ay! Ibili mo na. Tutod. Yun oh, may ano. Ito ay speaker. Tutod. Saan naglalagay ng ano? Ano yun? Sa
Saan naglalagay ng cover dito? SM. Ah, sa SM. Nasaan yung tray? Oh, may plastic pa yun sa gilid. Ano ba ito? Yung lahat. Wala na eh. Sa gilid yung mayroon. Wala. Oh, ay, ano gagawin niyan dito? Pagbukas nito. Doon sa may... Hari. Kawalihan. Ay, walang charge. Ubus. Mayroon yan. Aba, nabuksan. Mayroon. Samsung Galaxy. Lahat ay mayroon yan. Secured by Knox. Sino? Oh. Ba, ano ba yung dati kong cellphone? Tingnan ko nga. Ang tagal magbukas ah. Ay. Oh. Ayun oh, ito yung dati ko cellphone oh, J16. Nagbabasa pa yan. At Iisang camera. Ito. 4. Oh, ito oh, isa. Ang sama naman ng cellphone mo. Maliit. Tsaka malaki ang harapan. Oh, ayun. Ano ito? Talkback. Ano gagawin ko dito? Daw. Magaling ka. Vitalde. Anong Vitalde? Pudra Gelbini. Eh? Ah, ba't ganyan salted? Witami. Baka ito yung Indian na. Yung ano mo sa... Start. Start. Yan ay may lalabas na lingua. Oh, yun. Lingua. Oh, yun. Language. Ang English. English na barok. Ba't walang English barok dito? English Philippines? Siyempre. Sana. Wala nang Philippines. Meron, no? English South Africa. Ah, meron pa. English US. Philippines. Ayan. Next. May setup pala ito. Meron. Oh, appeal legal. I have read. Agree. Next. May setup pa ha? Oh. Choose Wi-Fi network. PLDT. Oh, PLDT. Ayan. Ngayon, auto connect. Reconnect. Okay. Puto mo. Enter password. Wala na. Password ko nung ano? Paano mag-password? Password nung PLDT. Wala na yun. Diba tayo mag-connect? Hindi kailangan na password eh. Eh, wala naman SIM card dyan eh. Nilagyan mo na ba ka? Wala. Alentes na yan. E paano ito? Paano nagkukunik ka kung wala SIM card? O edi, Sundutin mo yung nilagyan ng SIM card. lagyan natin. O, sundutin natin. Walang SIM card. Nasa yung sundutan. At taas. Ito? Hindi, dito is tagiliran yata. Hindi ko alam kung saan pa. Ah, Hindi, tagiliran. Tingnan mo yun. ito. Oo. Oh. Dito tilawan na ba sila nilagyan ng ano? Ayun, lumabas na yung tray. Oh, wala pala. Ha? Eh, paano nga magkakaluwa? Oh, yun? yan. Walang Ay, SIM card ganoon. ka. Dual na ano, dual na micro. Akin nga, dual eh. Kasi isang malaking Kung ano ang mayroon mo na ano ay. na isang available. malaki. Tingnan mo natin yung ano, luma. Kung Kunin ano natin available dito. mo. Oh, ikunin natin dito. Sira na yung switch. Kaya nga kung ano available mong SIM Oh, card. tingnan natin. Bano ah. Ano? Oo, sinauna oh. Biruin mo ito. Yan. Tapunin na yan, Tutoy. Ha? Tapunin na. Tingnan mo itong J16. Oh, Ay, Balok. oh, ito yun. Ito na to eh. Ay, bano. Ganun, sinauna pa yung kukuhaan ng SIM card na niyo. Sinauna pa oh. Ay, nasa gayon Sinauna pa. nasa gayon nga SIM card. Ha? Oo. Bano nga. Ito bano nga. Pambano ito ah. Ayan. Micro. Globe. Pamini. Mini ba ito o micro? Ah, may mini na eh. May mini. Ito pero Sa ito. akin, mini na eh. Ah!
Ay, minin dalawa. Isang micro. Paano? Micro. Ano kasi ito sa'yo? Ganyan? Ayun oh, sakto. Isang micro, dalawang mini. May mas maliit pa sa micro eh. Sinauna ito eh. Kung dalawa yung SIM card, Oh, pwede mo buksan. lagay natin. Sa akin, pwede mo buksan ko nang doon sa akin ng isa. Pa. Yun. Eh, ba't parang makapal? Hmm? Tama mo. Hirap nag-shooting eh. Kasi yan. Oh, Ano si Buto? baligtad. Oh, May naka-arrow dyan eh. Kung saan yung may tapyas. Kung yung magkaroon, ako hindi magkaroon, harap kung saan yung meron. ah, makapal. Oh, di yata ko. Ano si Buto? Di yata ko siya. Oh. Makapal. Bawasan mo ang tagliran. Ay, Napipit. iba. Ibang ano. Hulma. Tapos tayo. Mayroon pang inaalis yan. Tingnan mo yung SIM card mo, may isa pang nang... Ay, May Ay, isa oh. pang inaalis. wala. Lumang-lumaan talaga. Oh, oh. Wala, iba yung takam eh, oh. May ilagay din. Ay, hindi. Paano yun? Iba dapat ay kaano niya. Kahugis niya, oh, hindi eh. Pili ka na ng bagong Oo. SIM card mo. Iba yun. Ayun. Palagay ka na lang ano sa Pag nilagay mo dito, Tuday. pag nilagay mo dito, ay matalbaw na yung gilid. Ay, paano yan? Wala yung natatapyas. Iba nga ang size sa'yo. O, papagayin itong mga... Eri, kanto lang. Ay, luma na. Ay, Lumang style na nga ito, oh. yan kung paano pa ni kupong-kupong na tayo. Ano yan? SIM card ay. Oh, di pwede. Tingnan mo na. Iba nga, oh. Oh. Ay, ang laki naman yung SIM card mo. Ay, iba na nga eh. Dapat ganyan na yun. Nanay ko. Wala na, hindi na pwede itong micro na ito. Mini na ngayon. Ay, sa Ha? Ah, micro na yata. Mini ang... Mini. Baka ito ang mini. Micro. Ito, Ay, may mini. mas maliit sa mini, micro. Ah, ito yung mini. Mini ito. May micro pa. Mini, micro, yung mga ganito na siguro. Ay, wala eh. Hindi na pwede. Masyadong obsolete na yung ano, SIM card. Luma na eh, oh. Ayan, anak, hindi mo gamit. Punta ka sa ng SM. Pagbili na lamang ng ano, bagong SIM card. Okay, next time na lang. Wala, hindi ito gagana. Patingin nga lang tsura to, eh. Kung gano'n kalaki yung SIM card. Luma na yan, 2016 model pa yan. Pangalawang maliit yan. Nasaan yung lalagyan? Patingin na rin tsura. Hindi yan. Okay, next time. Yung bagay itong assistant ko. Oh. May assistant ako dito. Wala. Ha? Hindi ba ito may isa pang natitik Wala nga, hindi yan yun. Sinauna yan. Isang hugis niyan. Wala yan. Para wala nga. Hindi katulad nung ngayon. Iba na. Hindi, gayang kalaki. Pag may May, ka, may, may, mayroon pang isang natitik lang. ay iba yan. Yan eh, pinutol na. Ano Rosito? Alam, dito na kayo, vlog ka ni Sir. Maganda ba ako dyan, Sir? Siyempre, ikaw eh. Ikaw pa. Artistahin. Ha? Ngayon eh. Saan dito si Ma'am? Ah, maganda nga. Lagi. Ganda ang kulay. Anong kulay pa yun? Pwede nyo siyang, Ah, pagka ayaw nyo ano yung camera,
Ay, mas maganda pala yan. Wala naman sir, kahit palitan natin. Walang problema. Palitan mo na. Bakit? Anong kaibahan? May takip na camera. Oh, may takip. Ha? Natatakpan yun, oh. Ah, may takot. Okay ma, i-slide mo nga. Para Ano? kahit mahulog, yung camera mo safe. Oh, ba't di na tatanggal? Hindi, slide mo lang yan sir. Kasi pa kasi ito dahil bago pa siya. Ah, oo. Ayun na nga lang. Maganda Kasi- nga yun. Ano? Hindi, parehas lang po yan. Eh, bakit ganito? Open Camera. Ay, ito. Okay. Lapit mo na. Ito may power na. Hirap na maglagay. Matagal maglagay. Original ito, ah. Opo, original SanDisk po. 1.5? 2,000. Ilan? 1 tera? Wait lang. Meron ba ganun?